Hello po. Tuturo po tayo ng paano makapaglagay ng ringtone sa mga iPhone. Since inalis na ng iTunes yung paglalagay ng ringtone, although pwede ka mag-download sa mismong unit mo na bibilin mo yung ringtone. So kung meron kang computer, Windows, ito yung paraan para makapag-download ka at mailagay mo sa iyong iPhone or iPad or iPad Touch yung ringtone. So unang-una, kailangan meron kang iTunes sa iyong computer. So i-install mo yung iTunes, search mo yung iTunes, download, tapos click yun, then install mo lang yung iTunes for Windows. Although ito meron na po siyang iTunes, so hindi na po natin kailangan. Ngayon, yung susunod na software na kailangan ay 3U Tools. 3U Tools. So, ito yung official website ng 3U Tools. Click nyo yan. Tapos download. Then run or save. Run natin. Although meron na po itong version yung natin, i-run nyo lang po or save nyo. Then yes. And install. So ako, ika-cancel ko lang po yan dahil na-install na po. Kapag na-install na, open nyo lang 3U Tools. Yan. Open nyo lang po yung 3U Tools. So, ganyan po ilalabas. Okay. Pupunta kayo sa nakasaksak na po yung iPhone ko. So, punta kayo sa ringtones sa taas, yung tab ng ringtones, click. Yan. Then lalabas yung mga ringtones. So pwede kayo mag-search title or artist name or kung ano yung mga featured, weekly rank, monthly rank, total rank, latest, all genres, or make ringtone, pwede rin po. So yung simple lang gagawin natin. Halimbawa, sa nandito sa total rank. So halimbawa, itong iPhone remix, pakinggan nyo, gusto mo pakinggan, play. Kapag gusto mo, i-download mo siya, i-click na download, then automatic papasok sa iPhone mo na nakasaksak. Halimbawa, ano bang bago ngayon? Yung Señorita, Shawn Mendes, yung artist. Search. So, nasan ba yung Señorita dyan? Halimbawa, ayan, Señorita. Play natin. Tapos, halimbawa, gusto mo, i-download natin. Click to download. So, magda-download siya doon, Then, importing kagad. Kita nyo, importing. So, pumasok na siya sa, sa unit. Kung pupunta ka sa unit, sa iDevice, tapos ringtones, then makikita mo yung mga nilagay mong ringtones. Ano ba yan? Shawn Mendes. Ayan, pumasok na, Señorita. Ayan niyo po.
enjoy nyo po. Sana may nakatulong ito, although luma na to. At least makakapag-download na kayo ng ringtone sa inyong iPhone. Dito makikita yung mga ringtone sa iPhone ninyo. Punta kayo sa settings, tapos sound and haptics, then ringtones. Yung kanina, yung dinownload nating Shawn Mendes, yan lahat yan, lagay ko po yan. And back. Nakaset na sa ringtone ko yung download ko. Salamat.